ko to ah. Buti na lang napasya ka pare. Gusto na kayo pare. Ano yung dala mo? Ano yung dala-dala mo? Wala ko kay. Pagpala ko yun pa? Kaya po si pare ko, si pare kong Will, pare kong kulot, kulot. Napakabait na tao na ito. Tignan mo, naalala niya akong bigla. Po, may dala siyang pulutan. Eto, klakin na ko nga naman. Basta, mag-isama ka lang ng mabuti sa kapwa mo, lalo na sa mga best friend mo. Hindi ka nila kalilimutan. Yan po ang kawarak natin. Si Kawarak po. Wow! Nako, sarap ng buhay talaga oh. Alam mo yung gin, buksan mo. Alala ko ba magbubukas yan eh. Ikaw ang nagdala. Ako magbubukas. Dapat ako. Gaya mo yung bumibisita dito oh. Kahit po tayo makawarak. Ayan ang a simple way of living lang po sa Mario. At napabuti ng mga kaibigan natin. Sila na nagdala, sila pa rin ang magbubukas kasi parang ano ko yun eh, para pamahin ko yun eh. Pag ikaw ang may dala, ikaw ang magbubukas, ako naman ang inom. Yung larga vista pa namin na pinang pare ko. Ano gusto niya, prito? Eh di, iluto natin sa tanglad. Prito mo muna, tapos iluto mo sa tanglad. Ano? Pagkatapos yung buntot at ibibigay natin sa kanya, ngikiw. Yung bandang ulo, ulamin natin ano. Yan, utakin natin yung pare ko. Sige ba? Bahala na. Wala na ba? Wala lang pulutan dun sa bahay ninyo, yung tira-tira. May baboy pa. O, tirahin na rin natin yun, sayang yun. Baka ano yun lang ng pusa, ano? Ihatid ko lang yung mga bata. Oo, salamat pare ha. At everyday you are welcome. Ang buhay katugas, oh. At nabubuyo katugas. Sa isprang wanak-wanak ko. Original mga katugas, eh, no? Bumabaan siya ng kamote. At naipiprino natin yan. Ito yung si kawarak na sigurot ng kumpare ko. At ito yung mga mahal ko talaga. Mga mahal ko sa buhay. Yan ang mga katugas. Baka yung mga kain. Bahala kayo sa S. Talaga very sweet sila. Chay-chay po. Chay-chay daw. Chay-chay. Kaya po ang buhay namin dito. Ito na ang buhay na kawarak ko yan. Napakasarap po ng ano. What a blessed weather po. At talagang napakaganda. Alas 2 ng tanghali po. Dito sa Barrio Pagiruan, Florida Blanca po. Ito po yung mga member ng warak-warak po yan. Mga crew ng warak-warak po yan. At kabote lang po tayo, kabote yan. Ano po yan, complete crew ng warak-warak. Yan na yung mga na yung pare. Yung mga jorles, katugas, kayo po, mga warak-warak na yan. Yan po, si Kawarak Naki. Yan po, at yung bangus na linuto sa taklad, yan ang mga warak-warak. At saka si Twi ang bumanat yan, no? Ayun, no? Kaya na tayo. Kaya na. Yeah. No, isa, bird. Kunin mo yung susi ng sakyan. Kukunin. Pinapakuha yung susi ng sasakyan. Talaga pogi. Pare na magselos na. Magselos na. Talagang mahirap. Kahit na sabihin nila, nalilipas din yan. Yung ganito. Malaki, no? Malaki. Yun ang malaking problema. Marlo at bagong member ng Marak-Marak. Basta Jordan. Marak. Ito po ang masarap na ulam. Yung matanda namin. Ito lang.
Napakasarap.